Good morning guys. Buhay OFW dito sa Dubai. Mag 6:40 ng umaga po dito oras. Kaya busy si Mrs. nag-aayon sa susuotin niya para sa trabaho. Habang ako naghihintay muna kung kailan tatawag yung supervisor ko. So ganito lang kami lagi. Ito yung inupahan namin, partition, 1.5 dirham. Sa pera sa Pinas mga 20,000 a month plus. So ganito lang siya kalaki. Yan. Yan ang misis ko. Napakakalat po ng kwarto namin, oh. Yan, mga basura, hindi pa natapon. Yan. Yan ang misis ko. Isa siyang junior educator dito sa isa sa mga paaralan dito sa nursery, Blossoms Nursery. Isa sa mga pinakamahal na nursery school dito sa Dubai. Hinihintay ko na lang siya para ihatid ko siya sa metro, papuntang metro. Bilisan mo dyan. Bagal mo. Bagal talaga kumilos, oh. Kumanta na naman siya sa kusina. Bagal talaga kumilos. Oh. Kanta-kanta pa. Ganito lang yung lock namin sa bahay, guys, oh. Ito lang. Yan lang, okay na. Ito naman yung labas. Ito po yung partition. Ito naman po yung labas. Dito kami kumakain, may kainan. Ito naman ang kusina namin. Okay naman yung kusina, maluwag. So hindi kami magta-traffic dito habang nagluluto. So okay lang. Yan naman ang mga bahay sa mga kasama ko dyan. Dating lumang bahay po ito. Tapos pinarintahan ng may-ari. Ganito ang kalakaran dito sa Dubai. Napakamahal ng upa dito sa sa mga bahay. Kaya basta't may maayos na tulugan ka lang at may AC at may wifi, ayos na. Yan, ito ang buhay sa mga OFW. Check muna natin kung anong ginagawa. Uy, tara na! Tagal mo talaga. Baon mo, kalimutan mo. Ito naman yung sa baba, guys. Yan. So talagang okay para sa amin to. Ito yung itsura ng bahay sa labas. Yan. Tsaka ito ang gagamitin ko, guys, sa paghahatid kay Mrs. Scooter lang papuntang metro. Lalabas na kami, guys.
baka sa ilang lang dito sa mga kwarta, sa kwarta. Piliyon mga kuan. Bububo ka, o ganahan ka kuan ba? Ganahan mo mag-istorya. Basta 1 hour na ka, pwede lagi mo pinag mag-live ra ka, pwede na ka bawa ka ni boss. Boss ka sa mga sa mga phone mo. Wala raman. Wala raman. Dito kami dadaan guys, pag inaatid ko sa misis. Dito talaga yung daanan namin papunta sa metro. Kasi mas madali. Nandito na kami guys sa metro. Love you. Ayun. See you. Dito na lang, yan yung metro namin dito sa Dubai. Ito yung metro na malapit sa bahay namin, no. Yan. Dati pwede isakay yung scooter sa metro. Yan yung metro, oh. Yan. Dati pwede isakay yung scooter sa metro, pero mula nung may aksidente nangyari, may sumabog sa loob ng tren, kaya pinagbabawal na hanggang dito na lang. May parkingan naman, tsaka may CCTV. So okay lang. Yan guys, may train na naman na dumating. So uuwi na tayo guys. Balik na sa bahay. Dahan-dahan na akong magmamaneho para makunan ko ng video, no, kung gaano kalayo. Tara guys. Actually guys, dito sa Dubai ay summer na, no. Simula na ng init. Actually mainit na talaga. Tapos sumasabay pa yung humid. Kaya sobrang init. Dito tayo sa scooter lane para safe. Madaanan tayo ng pulis. Bawal pa naman naka-scooter tapos sa cellphone pa. Pero para lang pakita natin ang buong storya sa video ito. Kaya kailangan nating kumuha. Ito guys, ayan, may lane talaga para sa bike at saka scooter. Ito may mga yellow lane. Dito ka lang pwede dumaan actually, pero alam mo naman yung mga tao laging maano sa mga patakaran. Yan. Bababa ako dito guys. Pak.
Alas 7 pa lang dito, no, pero yung araw actually masakit na siya pag ano sa balat mo. Ganito talaga dito sa Dubai, no, 6 months yung summer at saka grabe yung init, hindi talaga biro yung init. Kung mahina ka sa init, wala, hindi ka pwede dito kasi nakakapagod yung init, tapos aantukin ka rin. Kaya pag mahina ka talaga sa init, hindi ka sanay sa bukid, hindi ka sanay sa pagbilad ng araw, wala, uuwi ka talaga. Tapos magsasuffer yung family mo kasi nga nandito ka na, tapos susuko ka lang dahil sa hindi mo kaya, kesyo hindi mo kaya yung init, ganon. Kesyo hindi mo gusto yung mga trabaho or ano pa man yung rason mo. Once na magdesisyon ka ng ano, mangibang bansa, dapat buo yung loob mo para ma-achieve mo yung goal mo para sa family mo. Hindi lang naman to para sa iyo, lalo na may mga anak na kayo, yung asawa mo. O hindi na to sa iyo, hindi sa pamilya mo na yung mga ginagawa mo at sa mga anak mo. Kaya ganyan dapat yung mindset. Ako nga ilang beses na akong sumuko, pero kapag isip-isip ko na paano yung anak ko, paano yung mga pag-aaral, ano yung gagawin ko sa Pinas, parehas. Kaya yung kita ko dito kung uwi ako sa Pinas. Kaya yun yung mga factors na or dahilan kung bakit nananatili ako dito kahit mainit na. At saka hindi na rin tayo bumabata, 40 plus na tayo, at saka paurong na yung ano natin. Pero kailangan pa rin lumaban para sa mga bata. Ito guys, malapit na ako sa amin, no. Popost ko lang muna to kasi delikado dyan sa runabout. Dito guys, yun nga, malapit na ako sa bahay, no. Actually guys, pag yung takbo mo mga 20 kph mula sa bahay hanggang sa metro, mga 3 to 5 minutes lang. Depende na lang yan sa takbo ng scooter mo. Mabilis ka, syempre mas madali kang darating sa metro station. So, kung sakto lang yung ano mo, yan, mga 3 to 5 minutes talaga. So ito guys, liko na naman ako dito. Yan, dalawang liko na lang at saka bahay na namin, no. Liko ulit dito. Ito, nagkukumpulan yung mga sasakyan, no. Naghahanap ng mga free parking kasi yung mga daan dito, kadalasan sa daan, yung mga sidewalk, may mga parking fee yan. So yung may mga sasakyan, naghahanap talaga yan ng mga libre.
Kaya ito nagkukumpulan yan dito sa banda sa Hawig, sa banda dito sa lugar namin sa malapit sa bahay. Medyo libre pa naman yung mga parking dito, hindi pa to inaano ng mga government. Kaya nagkukumpulan yung mga sasakyan dito talaga. Pero pag doon ka na sa iba, may mga parking fee na yan. Pag nahuli ka ng RTA na nagpa-parking na walang resibo or hindi ka nagbabayad, kasi pag nagbabayad ka, kailangan ilagay yan sa windshield ng sasakyan mo para yung mag-i-inspect hindi na mahirapan. So yun guys, ito na yung bahay namin. So maghihintay ako sa supervisor ko kung ano, may pasok ba kami ngayon o wala. Pero no worries naman kasi kahit wala kaming pasok, bayad pa rin naman. So swerte din ako sa company ko na ito. Katulad din nung dati kong company, pag walang pasok, may bayad pa rin. Ganon. So hanggang dito na lang muna guys. Subscribe sa The Mags World YouTube channel. Sana po maabot na tayo ng 50 para makapag-live na tayo. Hanggang sa ngayon 33 subscribers pa lang ako. So hindi umuusad. Sana may mga magsa-subscribe na ng mga bago, no? So hanggang dito muli sa Buhay OFW dito sa Dubai. Hanggang sa next video po. Salamat.